Pinahirapan pa niya yung tsuhin ng asawa niya, ano? Ha? Tsuhin ng asawa, hindi ba si Tito Soto?
tumakbo. Mayor ng ano yun? Ng Quezon City. Para naman naman yung ano kasi nakadilawan pa rin. Babae, di ba? Siya tatakbo siyang mayor ng ano. Is okay na din yun. Mananalo yun, 100%. Siyempre gusto ng mga taga-QC na magbabago dyan. Paano kung hindi tumakbo sila? At least hindi ko po.